Okay, update muna tayo guys to the max dito kay Miss Elorin Lam. At ito nga ang sabi niya sa kanyang BFF. Ang sabi niya, just an update regarding karma. Pag nga naman ang pangarap ay inumpisahan sa masama, ang ending tulad ng story mo. Nagkandaleche-leche ang buhay ng boyfriend mo. Ay dalawa pala ang boyfriend mo na pinagsabay. To clarify, ni nung boyfriend si Married White Guy. Yung tinutukoy natin dito ay si Brighton. Siya lang naman kasi si Married White Guy. At yung legal ay si Aileron Lamb. At ito pa ang sabi, yung Married White ang tinutukoy dito. Cobra Girl, are you aware what's going on with your lover? na wala ng asawa at anak. You already knew this one because of you. Nawalan ng kabit na ubod ng ganda. You didn't expect the na paghiwalan kayo after mo mag 911 ang sad. Since na at nawala na no full time job kasi nga di na pumapasok yung kaniyang jowa kasi nga syempre nagkasakit ba diba? at saka di na pumapasok kasi nga syempre binabantayan nga si si as kasi nga may banta na magpapakamatay daw ito I heard no since naging jowa mo baka kasi pakamatay ka may sakit daw ngayon or hurt paano ka nalang sponsoran balawang If suwertihin ka naman sin applyan mo ay ikaw ang bubuwa sa si jowa mo. Malamang sa malamang mag-share ka na sa child support ng anak niya. Yun nga yung mangyayari kung gugustuhin niya talaga yung gusto niya. So, ito ba yung pasabog na tinutukoy mo? Ay ba, pasabog talaga. Malakas pa sa utot mo, girl. Ito nga yung karma code na sinasabi nga ni Miss Elorine at saka ito ay may patama sa lahat ng mga kabet at sa kaniyang BFF. Alamin kung anong ito. Karma. No need for revenge. Just sit back and wait. Those who hurt you, tama nga naman. Huwag kang magigante Antayin mo lang ang tamang panahon. At sa iyong mga taong nanakit sa iyo ay kakarmahin din yan tulad ng ginawa nila sa iyo ito pa ang kasunod. You eventually screw up themselves and if you are lucky, God will let you watch. O nga naman, kapag nga naman ay nagiging uh, swerte, edi of hahayaan ka na lang ni God. But, asa a more, God will give you a lesson. So, ayan nga guys, eh, ngayon nag-uumpisa na yung mga kama na dumating sa buhay ni Salve. Gawa nga dun syempre yung kanyang eh, is na sa maling So, ayan, tumawag nga pala siya sa 911 at syaka, ayun, ina-expect nga siguro na baka matutulungan ito. Eh, syempre, halata naman na na ipipick up yung lalaki kasi nga gawa dito sa mga kumakalat na mga virus. So, mo muna yung lalaki at saka syempre, i-undergo medical muna yung lalaki. Baka kasi nahawaan o baka nagkaroon ng isang hmm, virus. So, ayan. So, ngayon, sa pagkakalam natin is na kumbaga hiwalay itong dalawang ngayon at saka yun, sunod-sunod uh, na yung mga karma na dumadating sa buhay ni Salve. Nga naman, sino nga ba naman mag e uh, expect at uh, saka, ano nga ba naman yung i-expect mo in return na kala mo, eh, magiging success successful yung, yung ginawa mo? Eh, yung ginawa mo naman is nasa wrong way, nasa wrong move ka nga. So, expectation mo na, syempre, akala mo tutulungan ka. Of course not, diba? So, yung tinutulungan lang ng mahal Diyos ay yung mga taong gumagawa ng mabuti. Yung mga taong hindi gumagawa ng mabuti, eh, syempre, magdusa ka, ba diba? So, sino pa nga ba yung kakampi nyo? Eh, syempre, yung mga kaparihan nyo lang din naman. So, ngayon, so, sana mararamdaman mo na ng paunti-unti na, of course, eh, paunti-unti ka ng pinaparusahan at saka kailangan mo i-realize at saka siguro binibigyan ka lang ng isang sign ni na of course gawin mong tama ang lahat. So wag kang maging suwail, wag kang maging matigas ang ulo kasi nga walang mapapala ang pagiging matigasin mo. At saka you're always following your heart, you are not using your head. So think about it sometimes, okay? And okay, hanggang dito na lang muna yung ating video. So please don't forget to subscribe, share, and like my videos. Thank you so much.